Hi guys! Welcome back to our channel. And today, I will share with you our mini farm. Actually, yung pinag-aabalahan ng aking husband. And update lang to from the other video. I will post the dati and the ngayon. This is my baby. Hello! Yan na, malaki ng aking tummy. And eto, watch out. Tingnan nyo na lang. Thank you guys for watching. Sa mga nag-subscribe sa akin, thank you guys. Nasa 1,000 plus na tayo. Subscribe kayo guys. And please watch it. Nakakatuwa lang kasi hindi ko expected na magwa 1,000 yun. Pero 1,000 na pala siya. Nakakatuwa lang. And I just wanna thank you guys. So today, share ko sa inyo ang aming little farm. So ito na ang aming mga chickens. And meron pa dyan. And tingnan natin yung husband ko, bumaba siya sa balon kasi naggagawa kami ng sariling pandilig. Ano ba yun? Ano yan? Tubig, pandilig. Kita mo? Ang aming Pagkain nila spaghetti. pig. May babies na 5 piglets. May isang pink. Ayun o. So there. Ang pinapakain dyan, darak. Ano ba yung darak? Yung pinagkiskisan ng palay. Tapos ito naman ang mga manok. Yan, mga manok. Nangingitlog na rin yung mga yan. Partner sila. Ito naman ang aming mga ducks. Ay, madami na din eggs. Oh, diba? Daming eggs. You know. So, hinahayaan lang yan dyan. Puti na silang lahat. O, diba? Dami na nila. Malalaki na. Dati maliliit lang yan. Yan yung maliliit na nag-iikot dun sa bahay. May malalaki na. Those are wild ducks. Ayun, wild ducks. Tutukain ka niyan, Brian. Sanay na sila. Hi! What? Ayun, big duck ka. Ayun, oh. Ayun o. Go to big duck. Wow. Ay, bawal magpabuhat. Come, let's go. Let's walk. Come here. Slowly. Walk slowly. Anong tinatanggal niya, B? Naalis ako muna ng tubig eh. Kalalim ng putik eh. Gaano kalalim yan? Isang ganito pa. Isang ganito pa kalalim. Ang pabubunot mo. Talagang si Kuya kanina. Mga ganun ka, ano pa? Mga isa mo pa? Ang lalim? Pati, tawa ka sa vlog mo na nasa balon ako. Yes! Dito nila nilalagay yung water. Swimming time! Gansa. Wild ducks. Wild ducks. Bakit? Kaya niyo yan, magiging macho kayo.
Ganda ng araw, oh. Diba? So, eto na siya ngayon, guys. Maraming mga learnings sila natutunan sa farm. May mga namatay kami ng mga chickens nung nagtag-ulan. Tapos, dahil din super init, may namatay kaming kambing. Mga ganon. Kasi, syempre, starting pa lang. Though my husband, marunong na talaga siya sa mga manok. Pero, syempre, iba pa rin yung talagang tinututukan mo siya and gagawin mo talaga siyang business sa mga susunod, diba? So here, ayan, nag-start na rin kami mag-incubate ng mga eggs nila. Tapos nag-breed na siya ng mga sarili niyang mga manok. Ayan. So, eto na sila ngayon. Binago yung mga cage nila. So, here. So, punta tayo ngayon dito sa pinagkakaabalahan ng aking husband. Ang kanyang mini farm. Dami sisi. Real, dami baby chicken. Look at the chicken. Let's check. Ito mga bago. Asan? Mga bago yan. Mama, food, look. Wow! Mama, food, look. Mama, 2 weeks na to. Ito, mga 2 weeks. Mama, food. 3 weeks. 3 weeks yan. 3 weeks. 3 weeks. Wow. Ang dami na! Ito, 1 month. Wow. Wow! Ang dami na nila! Kuha na yan. Puro Wow. breed natin. Yan yung mga nanggaling sa incubator. Dami ko na lahat yan. Nice one! Gusto pa nila, oh. Ayun, ako. Oh, ano, ito pakain mo. Joel, kuha pa kalahati. Kalahati. Come here. Mama, food. Joel, yung mga rabbit ba kumain? Oh, wait lang. Hindi ako kasya dyan, anak eh. Halika. Kuha ka, Joel. Dami. Dami na, oh. Papakainin natin sila anak, ha? Ipod natin, okay? What are you guys doing? Tignan mo yun, Di. Di, ganun ba sila mag-mate? Nakita ka na ba ng organ ng lalaki bebe? Hindi. Pag ganun, Spiral? Nagmamadali sila, oh. Hmm. lalo yung malilit na yun. Wow, galing na yun. Joel, di naman yung mga kapit. Diyan ka na. Pati mo, mga inom na yun, ice cream. Hindi, mulimit na sila. Anak, dinamihan mo kapit mo. Dinuhat mo eh. Siya din, tinatanggal niya. Oh, dami. Joel, bigyan mo. May bago bang nakadating na pagkain? Di pa rin sila tapos. Matagal ba yun?
Look at that. Ang dumi-dumi na ang tsinelas eh. Joel, natali yung bibi isa oh. Saan? Nasa clip. Ayun oh. Ayun. Nasa baba. Yan? Ayun oh. Ay, wala na, nakalis na. Ayan guys, may rabbit din kami. Ito sila. Yung mga pigs namin, give up na namin, binenta na. Kasi medyo mahirap siya nung summertime. Sobrang init and hindi na ma-handle dahil konti lang naman kami here sa house. Tapos, yung goats namin nandito pa rin. Yung mga pangsabong naman, dahil hindi kami nagsasabong, pinaalaga muna namin. Pero, amin pa din yun. Kaso nga lang, mas maganda kung dun talaga sa mga nag-aalaga ng pangsabong. Kasi, may routine yun eh. Yung parang, kailangan mo siyang himas-himasin everyday. So, medyo time consuming siya for us. So, dun muna yun. Sa, kung sino man ang nagsasabong talaga. So, yan. Tignan nyo, ganyan mag-mate yung mga rabbits. Nakakatawa yan. Pagka tapos, nahihimatay. Okay, lahat ng sisiw, lagyan mo na. Bye! Bye, guys! Wow! Ayun, dami eggs, oh. Sa bibi yan? Dito ba bahay ng bibi? So, okay, let's go. So, that's it. Pansit, guys. Yan na, na-share ko na sa inyo. Till our next vlog, please do consider subscribing and please like and share. And thank you talaga sa mga nag-subscribe sa akin. Bye! Thank you so much!